yung raising awareness, consciousness. Para sa amin, klaro po yung prinsipyo ng movement, hindi po tayo nagkakakot ng pirma. Kailangan lahat ng pumirma na iintindihan anong pinipirmahan. Kaya ang invitation po namin sa mga nakikinig sa media po, no, maganda increase yung awareness ng mga tao tungkol sa political dynasties, no, tungkol sa sitwasyon ng political dynasties dito sa Negros, no. I think yun yung mga maganda, no, na mapalabas po natin para maintindihan natin. And of course, the bill, importante malaman ng mga tao ano ba yung laman ng bill at ano yung tinatry natin solusyon. Habulin ay ma-launch siya by September. Para ma-simultaneous sa barangay election just in case? Mukhang hindi na po yun mahahabol, no? So, mukhang mahirap na po siya ihabol. At saka may chismis na ata na may mga bills na po na file ko, ipopostpone na po siya. So, But ang political dynasty in the Philippines for almost a century na. So, ang mga ruling class, elite politicians, hindi sila yung mga pemuyong na. So, there will be a resistance from them. So, anticipated na, expected. So, yung muna na long-term ang hininga movement. Knowing that, kita ya, paano ta? Pasilin lang tadayon nga, wala ta mahimo, amo kinaiyak, tolerated evil, amo na na sistema, as it was at the beginning, it's now never shall be. Pero para sa akin, it's worth standing up. Starting something. Diba? Sa tama parang matay ka lang aktif, masulong ito galingon mo. Ang kabataan mo sa ulihi, masilin sila nga, wala pa dyan, ginanin yung lawig-lawig na na. Ang launching this afternoon is